Good morning mga idol. So welcome back sa atong channel mga idol. So for today's video mga idol, natadireron sa Gaisano Bugo. So natay pamalit dire mga idol no. Ginagmay. Ay gatas ni pati sardinas, biplop, sabon, tiyaw. Sa manay. Kinin, shampoo. So nagwat-wat ta mga idol no. Kaya nabay nauna sa ato ang pila mga idol. Si ma'am. So, nasa LBC. LBC siguro niya trabaho kay na may LBC ang yang uniform. So, medyo ako nalangay ta kay card man niya ha. So, ang yang gikuan ipakaltas ba. So, ako akong gibuhat kay bakante naman. Pamutang ako sa akong gipamalit no sa silang mga butanganan kaya ron ako na siya mapanso. Pilag bayranan na to ani. So, medyo wat-wat lang sa tag, bagamay. Tuwa sa likod ang atong idol po, si CG Johnski Vlog, no? Ang security nga, talented kayo, no? Security sa Gaisano, nga talented kayo. Oh, yan, si Neil College Vlog, shout out kay Neil College Vlog, kita mi diha sa sulod sa Gaisano. So, murag nagdali na siya kay murag nailakaw. Diri sa ta, kaya umunta na human. Gipanso ng atong mga gipang pamili dito sulod. So, ang ngayon sa card, no? Panisuki card ni. De. Ata na ba ka, puntos ta ginagmayan, ha? So, nara, sabon. Duha ka bok sabon. Duha ka kuwan. Tusina nga sabon. Powder. So, nagkuhan siya, kanatago ba ng barcode? Sige, huwatan tagamay na ning gamay pag-yud. Okay, sardinas. Wala siya, sardinas, biplop. O, patis. O, gatas niya, Bear Brand. Ito, pagkwinta na mga idol, is 7, 9, 789, ito 789. 0.25. O da, shout out daw ko no. Atong bagger diha no. Sa itong bagger sa Gaisano. So, wak mo ko kailanin niya. So, kamo na bahala na. Ay mo kailan siguro mo ano niya. So, shout out kanimo. Kuya, shout out. So, kung din ni sa sulod no. Upadong natatiri sa atong ambigo diri nga mo. Idol nga. Security guard nga talented si CG Johnski Vlog. Shout out kay CG Johnski Vlog. Muna siya. Talented kay ni nga pagka-vlogger eh. Pagka-vlogger pa, security pa. Muna security diri sa Gaisano. Kailan mo ano yun? Kanon na mo kita siguro ano. Muna si CG Johnski Vlog. So, follow mga idol. Follow sa ilang channel mga idol no. Si CG Johnski Vlog. So, lihiro kay ni siya mo sayaw, no? Mo kanta. Mo sayaw pa, mo kanta pa. So, lihiro kayo. Kung gusto mo pa request o kanta, i-message na siya, i-private message na siya. Siya na kung ibahala ng kanta. Ay, alam ko nun ang Koreana kayo. At isa ka bawa ng Koreana. Mo Bisaya. Mga kakinaraan. Tagalog, English. Siya na kung ibahala, anak, no? Hindi ka na, shout out. So, arita diri, mga idol, di ay, mga cake diri, mga idol, mga ko. Sa mga cake, red ribbon. Tuwa si Neil College Vlog, shout out. Kuhan siya, mga idol, no, mulakaw. Nasa ilakaw, may video, nagdalig, yun na siya. So, nagduman mi na, gawas mga idol, kay ato po, human na po ko pamalit. So, mato po ko anas unahan, sa metro. Sige, matulog yun siya sa lakaw siya. So, ako, padayon dito sa akong gisakyan, dere. Atong ibuta na yung atong mga ipamalit ginagmay. So, muna siya mga idol, atong parking aid rin no, sa Gaisano. Usapod ka. So, gwapo. Muna siya din hinapita, no? Siya ang magkuhan din sa atong parking lot diri sa atong Gaisano, Pugo.